Shy. Anong trabaho? Factory. Hello po. Nagre-request ako ng... Ano sasabihin ko sa mama mo? Nasaan kayo? Hello po. Sa bahay kayo? Hi! Hello po. Siya. Kumusta? Okay lang po. Anak? Shy, tawag ka. Anak? Makinig ka na ako. Anak, tingnan mo yung mga kaibigan mo. Hindi puro drama. Hindi ako na ni Hermon. Hindi. Kailangan mo magkaroon ng kaliwanagan sa isipan. Try to cheer up your life. Ma. Ano? Hindi Ano na magsisenior daw si ate daw. Tingnan mo, kakasalita, puro salita din siya. Sige. Makikinig ako. Makikinig muna ako. Si ate Dar daw, hindi na din daw magsisenior. Okay. Kasi may sakit. Okay. Ma, doon na lang Pwede ba ako magsalita? daw ako sa CTHI. Ha? Hindi na rin ako magsisenior. No need. Hindi na lang senior, di ba? Ako, dati sa akin, okay, dalawa. Dati, ang edukasyon, tapos mo kung ganyan universidad. Diba, daking karangalan. Yan, sa abroad, na-realize ko pala, mukhang palang hindi nakapagtapos, pwede lang. Ang kasama ko, hindi ako nagtapos ng race, pero kasama ko. Alam mo yun? Kayo, mga anak ko, sa akin niya sa Pilipinas, kung mag-graduate kayo ng high school, ano kung mga clever tayo, mga Pilipino, kung hindi yan lang, kailangan mo sa mataas ng parang para yan ang na-realize ko, kung matandaan ako. Totoo lang. Kaya nga sa iwan, hindi ko pinadaw dahil, may nakasakuha. No. Kasi, ang mga klase ko dati, nasa klase, ayaw mo, pasok labas ng school. Ngayon, nagkakonsenta ka lagayan sa buhay. Kasi, ayan ang kanilang mga kapalaran. Kaya, sinasabi ko sa inyo, saan may sakit siya, di ba? Naka-cheer up siya, masayahin siya. Hindi siya weak. Alam mo yun? Kaya ikaw, nanay, tatay, suportado ka lang namin. Ang drama sa buhay. No space for drama in life. Kailangan natin maging matatag. You don't know. Ako, matanda na, mamaya biglang tayo, what will happen for you? Na, diba? You have to be strong. Ma, Ngayon, Milan Sito, hindi na yung sa Canada School. Naging interesado talaga ako dyan. Bakit? Ang Canadian School na yan, pag kayo nakatapos ng 1 year, niya sila sa Canada. Tingnan nyo kayo ni Dad. Canadian Tourism and Hospitality Institute. Hindi na lang yung May sakit na yan, forget. Ang nakakaalam sa ating mga karamdaman. Sa Diyos nyo, lahat yung mga karamdaman niya. Just go on of your life. Huwag kayong magpapatalo dahil tayo. Lahat ng tao nararamdaman. Ma, doon na lang daw ako. Okay, sige. Makikinig naman ako. Ako na. Ma.
Ma, doon na lang ako. Saan? Sa sinabi mo, hindi na ako mag-senior. Hindi senior anak nung ulit. Kasi ang mga ulo, mag-isip lang ako ng mate. Sakit sa ulo ko eh. Tama mo si Dar. Hindi nga siya, ma. Masakit nga. Okay. Baka next year din Kasi daw pwede- siya. Mag-senior ka pa, te. Ganun na lang. Next year nga eh. Alam mo kasi yan, you can take na 1 year. Dapat kasi, Madali lang yan kasi puro hands-on lang. kahit hindi Alam mo yung bakit? kahit hindi tayo Yung training magklase, yan. kung may will ka mag-aral ka. Kasi syempre, ako hindi ako pwede kasi Mag-boarding house yung dalawa. kung kaya mo, mag-aral ka. Mag-dorm. I-check. Dorm. Hello. Magkano at least magkasama kayo. Hello po, sabi ko nga po sa kanya mag-aral po siya kung kaya niya po kasi siya naman po yung yung mag-aaral tsaka po siya yung baka mahirapan sa future kasi po ako pag umokay-okay po ako mag-aaral po ako siya po sabi ko po sa kanya kapag kaya niya na po mag-aral na siya kasi kung wala namang problema kung pinoproblema niya lang po yung kasama sabi ko po sa kanya wag niya masyadong isipin kasi hindi naman po sa kanya makakatulong yun. That's correct. Di ba siya? Sabi ko sa iyo. Sinasabi ko pupunta ako ng place ko, wala po. Yani, ang damo, mag-aaral lang sa buhay. Di ba? Hindi mo lang ito naman. May kamit-mit pa akong kaibigan. Kasi Makinig ka, Shaira. Nung ako'y instead na ako yung decision, pinakinggan ko yung friend ko, nag-invite ako. Mga pala ng gusto na yun, ayoko hindi mo gusto na kaibigan mo. Ay, kailangan kung ikaw, tumindig ka na, malapit ka. It's wrong in life. Anong ganyan? Ako, sa edad yan, ang dami ko nang pinagdaanan sa buhay. Oo. mag-aral ka naman. Batin, naku, ako. Nalabat ng lahat. Saan? Ay, naku, nakari ako ng ibang bansa. Ng trabaho, mag-isa lang ako. Sabi ng mama mo, 1 taon ka lang naman eh. Imagine mo yan, Shaira. 1 year ka lang. Kaya ko itong laging tumulad. Diba? Ay, naku, kaya lang ng sabay na player, di ba? Lakad ka. Dapat ako magtakot, Huwag na ang palit sa mentality. Kaya ko to, kaya nga nila. Something yun. Diba? Ganun naman talaga kasi. Sabi mo yung CTI na yung kung may mga kasama ka. Ngayon, hindi mo na ako kasama. Okay, okay. Ayun ka na. Yung ka na. Okay, huwag ka. Pagdating ng weekend, okay. O, diba? Sila sa Cavite, pag hapon, balik ulit sa loob. Ganun lang yun siya eh. Sige, pag-usapan natin nila agad. Kaya na sana kasama mo sila. Mang ingay! Ibon mo! Maingay ibon CTHI. Kausapin ko si Hello po. Ay, be. Hello. Ang nalaman mo, pagkaan biglang makakatulog. Pag po kasi pag nag-iisip po ako ng sobra, tsaka po pag nainitan po ako, sobrang sakit po kasi ng ulo ko, tsaka nagagamot pa po ako eh. Talagang ano ka din. Opo, kasi sabi po sa akin, malala daw po yung migraine ko, kaya daw po tuloy-tuloy daw po yung inom ko ng gamot.
So, hindi ka, anytime, imagine mo na yan na, ano mo natutolerate yung sakit na, hindi ka ba, or sakit, gano'n. Pag umiiyak po? Hindi, pag sumasakit ng sobra, or anong, Ano po, nasusuka po kasi ako pag sobrang sakit. Tapos ano po, nagsusuka po. Tapos parang nilalagnat na po. okay, so severe siya. Opo. Parang mo talaga na, Kaya hindi pa po ako pinipilit ngayon ni mami kasi po pag umatake na po yung sakit ko po, nilalagnat na po ako. Malala daw po sabi kasi ng doktor kaya kailangan ko pa po magpa-check up. So, kailangan mo i-pray over lagi yan kasi alam mo yung Opo. tingnan mo, miraculously mawawa. Opo. Huwag kayong, kailangan pag may stress. Hello po, sabi, Mag-iisip ng ika-stress. sabi daw po ni Shaira magpapa-psycho daw po siya, psycha. Tapos na ako dun, Shai. What for, anak? What for, anak? Para saan daw, Shai? Just think about positive things in life. Kasi daw po kung ano-ano daw po naiisip niya. Naiyak daw po siya lagi, yung ganun daw po. Alam mo, anak, ang mga ganyan, kahit doktor, hindi ka kayang gamutin. Totoo naman yun siya, mababawasan. Because it's about yourself. Ikaw ang takbo ng utak mo. Pag ikaw ay indifferent, positive. Kaya natin ng positivity, no? Positive tayo. So, pag naging stress ka, ba, wala inipin na ako, yung parang, so, try to hold the guitar, hold the other day. Sing a song, dance and sing with it. Ganun tayo, ganyan ako, anak, dito na. I don't have any friends, eh. But I don't care. Alam mo, ayaw ko sa sarili ko, magkakailan ko, ako. Pag talaga nainip ako, makikinig ako na. Kemot ako, alam mo yung mga ganun. Try to divert your sadness into happiness. Positivity. Positive. And pag in-slide na talaga, yes. Prayer is the best. My friend is only him. Ma, No one else. You see how I fight with my friend? ma, Ano? ma. Doon na lang ako sa CTHI. Kaya nga, ini-check na ni ate mo eh. Hindi nga ako marunong mag-dorm eh. Sorry? Hindi ako Dami? marunong mag-dorm. Marunong mag-dorm. Siyempre ko kasi ate ng dorm. Doon, ilang kayo sa kwarto. Let us check. Wala, natin mo. Kasi, kung may layo anak, eh, pag dormitory din. We will check. Kung may isang kwarto na kaya in one room, but better with friends. Sabi ko kay natin, just that, if both of you can, both of you there, it's much better. Kasi naman kayo sa isang room, alam mo yun, marirenas kayo, kayo, hindi kayo sa motel, airport, man din yung training, hands-on, ano yan. Kaya kung saan lugar ka talaga kayo upo, siguro mga 1 week lang yung mag-lecture. Ganon, may araw ng lecture, may araw ng Mapasama na lang ako kay ate. Dati nga mag-check niyan. Hindi, magdo-dorm nga eh. Oh, let's see nga pala kasi maganda po yung natin doon eh. Let's check. Nakagawin mo naman nangyari yan. Doon na lang kami dalawa. Pwede.
pag-uusapan natin mabuti. Kasi, what is the use of worrying after I was doing myself, maybe we will work on the coffee shop. Oh. Kasi para-paraan, anak, once na you are you get a good job, hindi mo na iwan yun. Tulad ko, dahil may mga anak ako, alam kong secure ako sa trabaho. Dito sa abroad daw, di ba? Hindi ito ang profession mo. Hindi lang kasi, it's not about you graduate, you finish up with your hindi talaga. Kaya anak, nagtataka nga ako sa'yo. Anak, marahin mo. Marahin. Pero, di ba? Pinalaki niyo. Ako, anak. Suporta. Oh. Kung mahinang nanay, tap na. Di ba? So, ikaw, maganda mo, kapal mo. Strong ka. Matatag ka, kahit kanino, kaya mong harapin. Saka, try to listen na pag nakipag. Puto ka makapiling interaction. Like, ate, ganito, hindi yung pagkasalita. Hindi nyo get-upset. That's all. Paano ka makapag-usap kayo na? Hello? Wala ka ako? Excuse me? Hello? This is the thing. Sasalita ako, hindi mo na tuloy-tuloy. Pag may kausap ka, katulad sa pakipag-usap sa kaibigan. Mama kasi ganito. Mama ganito ganyan. Mama ganito ganyan. Manay, matuto ka sa ano sa'yo. Naging stable. Diba? This is kind of maturity. Hindi, pag nagsasalita sila, feeling mo, sinigas. Kausapin mo sila. Kasi po, ganito po eh. Ito talaga, hindi. Ano? Pag-aralan natin yan sa Canadian school na yan. Huwag kang nakapekto sa iba, sa influensya ng iba. Sa iba, no. Stand by your own feet. Ang buhay ng tao, may kanya-kanya. Sarili. So, hindi nakasalalay sa iba ang kapalaralian. Iba pinagdaraan nila. So, ganyan. Kailangan matuto tayong harapin ang kinabukasan. Sa ngayong panahon. Kaya. Tignan niya sa Canadian school na yan if you are ready. Tita. Nice, tita. Huwag ka anak sa mga ano. Kung ano daw po, magte-testa daw po siya. Sorry po. Magte-testa daw po siya kapag ano, kasi Bakit isa testa? Yeah, pag nag-graduate kasi siya dyan sa Canadian school na yan, Shy. Makinig kasi. hindi na niya kailangan mag-testa kasi yan ay may company sa Canada. Oh, Shy. Di ba ganda nga to? Diploma na yan, yun na yung mapapasok na matapos niya. Alam ko si Sarah, kapag depende sa alibawa, kasi may hotel travel and tourism, magiging stewards niya o magtatrabaho siya sa airport.
ganun din. I know, anak, I know. Pagpunta mo lang ng 18, I believe you. Naniniwala naman ako. Alam ko naman ang target mo, mag-abroad. Oy. Edad ang mahal mo sa atin para mag-abroad. Sasama ulit ako. 17, 16 ka pa lang, di ba? So, inay. Sabi mo, buhay. Tantang din yan. Hindi ka matututo mag-desisyon para sa Huwag mong stressin ang sarili mo sa mga bagay-bagay. kailangan malaki ka na dapat. As long as you eat every day, alam mo, Katulad niyan, nanghanap ka ng magandang school na ano ba may nakakaisip sa'yo? 1 year lang. Wala ka pang boyfriend, di ba? Wala ka pang anak. Alam mo, magulang na. Ay, stress na lang pag may stress for what? Kaya nga sabi ko, you are too much dramatic for nothing. Hindi, maganda yung payak-iyak. For what? Tignan mo, si Dar, Hello po. si Dar kailangan ng more support and understanding. Naramdaman niya. Siyang ano, may page sa katawan. Ito, anak pala. Sinis ko mga kasi just talaga Kaya ikaw din next year. other people, you know, you're Hindi, suffering. kaya nga, pero dito. Kayo kailan kayo manunod na sini? Kailan kayo lima galuluto ng Hindi namin alam. ha? Wala ako pera. Mag-read kayo. Pagkatapos na dito, may budget kayo ha. Kung pag-ibig ka, wala mo naman dito. Hindi namin marinig. Sabi ko, pag binibigyan kita ng pera, kung saan pinag Magpapapasta nga ako, ayaw mo naman. pa-beauty na naman siya. Puro pa-beauty. Hindi nung December ko pa nga yun eh. Siya ala. Ano yung dalawa? Ano merienda nyo? Anong oras pa? Sa 7-Eleven. Okay, go ahead. Mag-merienda na kayo. Ano na ba? Oh? Nagmerienda na kami. Okay. Basta pala. Kaya pala kayo Ha? Dar. Hello Yung po. migraine mo. Isang araw, nag-study talaga siya or habang Hello po. nag-medication ka, nawala na rin ang mic mo? Ako po, tuloy pa rin po ako sa gamot. Okay. Halimbawa, habang nagagamot ka, maatulog siya, Ako po? Ano po? migraine mo, o kahit nagagamot ka, Medyo nababawasan naman po yung sakit kasi po nagagamot po. umaatake, Umaatake pa rin po siya. Katulad po kagabi po, sobrang sakit po. Ganun po. I will keep you in my prayer. Thank you po. Ma. Pag ano na? next year daw, pag gumaling si Ate Dar, papasok din siya nung kagaya nung sa akin. Sabi ko sa iyo siya. Oo, kasi maganda talaga yan, anak. Oo. Siya lang uminaw sa kanya.
Kasi kailangan yung diversion talaga. Kailangan yun ng diversion. Something useful. Ma, Ano, pwede ako dun kay Ate Abigail. Ma, ibahin yun anak. Test na yung kay Ate Abigail mo. Ano yan? Training. Massage therapist yun eh. Therapist yan, massage therapist. pwede ako Yun. dun. Ikaw kung gusto mo siya eh. Sa barko. Pwede rin yun anak. Oo, pwede rin yun. Marami din sa kapit. Sabi ko anak. Huwag po mamalagit. Kasi nga, bata ka po. Ito, pagdating ng 17, start ka na ng training. It's back 1 year. Kasi pag natapos mo yung training ko, may passport ka na, di ba? Release na lang natin yan eh. Pag ito, diretso na yun na lang. Saan mo gusto ang ano kasi na, ang schema, may training din yan. Halimbawa, natapos mo sa therapy, yung 3 months mo, may mga training yan, yung tatalo sa kaya mo? Kaya mo yun kasi meron naman live action at may very good. Oh, this is how you show me the content. So then, huwag kang mag-stress kasi darating tayo na pag-iipan. Huwag kang magpaano sa mga kaibigan na, ganito ganyan. Hindi ka na. Walang ano yun, Ma. Ma, Ha? walang mat doon. Wala nang matyan kasi nga mga trabaho na yan eh. Actual training. Kung mga yung anak na training sa TESDA, mga actual training yan. Ginagawa mo na. Ano ka naman trabaho yan? Halimbawa, food and beverage. Food and beverage. Alam niyo kung paano mag-preserve ng food, mag-preserve ng mga design, equation ng food, paano mag-preserve sa customer. Mga coffee, kung paano kuha ng coffee, gano'n. Yan, ang lahat yan. Kasi, yun yung isipin sa ito, doon kayo agad papasok. Ano ang kaya nga minsan, daig na ng testa, hanggang doon. Kasi pag nakapag-training ka, i-actual ka agad nila kasi during interview, what you know about? Kung ano yung ina-applyan mo, anong alam mo sa ina-applyan mo, pero nag-applyan mo. So, syempre, alam mo, dahil yung mo, alam mo yung kaya huwag kayong may stress na. Relax. Relax siya. Relax. Hindi mo na relax ka lang. Iwasan mo kasi mo sarili mo paiyak-iyak. Ang parang paligid mo ang pamilya mo. What else siya? Ang mga tao umiyak ng konturuin natin sa boyfriend. Alam mo yun? Ma, mag-dorm na lang kami ni Ate Dot. Oo, baka pag-aralan pa natin ate. Kung ayaw ni Ate, si Papa na lang. You will see about that. Kung kausapin mo rin yung mama mo, push natin na makainutan lang sa Angeles. Kasi ate mo malapit din dun eh. Ortigas din si ate mo. Hindi doon na lang kami. So let's see. Pag-usapan namin yan. Pag-usapan namin ni ate mo. Better. Isang maayos na lugar. Doon ako nito. Safety na place. Sige, pag-usap ka rin. Ang mo rin ang sabi para mag-usap yan. Ma. At pag
mag-i-inquire na yan si ate mo doon. Kasi ano na eh, March, April. Eh, kasi anytime sila eh. Yes. Yes. Punuin mo nga ito ng signature. Para pag naging Ha? artista ka na. Okay. So, sweldo, bigyan mo na pa. Kinukuha mo na yung Yung mag-grill. yung mga mo, hindi mo din nakukuha. Hindi ko pa nakukuha yung sa sa EYAC eh. Kunin mo na kaya ngayon para na. Pag nag-aral pa daw yun, school to school basis. Sila bahala. Papadala lang ng letter, tapos ipapadala na. Hala, ganun pala yun eh. Ano yun? Ito, Alin? Ganun naman talaga yun siya eh. hindi nila alam eh. Ano yun? Yung ano daw po, yung card, hindi niya daw po makuha. Yun ang pinoproblema. Kailangan ba ilo ng 55,000? Ano yung natin na Canadian school kung kailangan ng card pa? Sa main po O kasi, requirement. It's not a requirement. Kasi hindi, ano ba daw ba sabi sa school? sabi ko kay ate mo, gawa niya ng paraan para makuha niya yung Ano ba sabi sa school? yeah. Kukunin daw. Kunin mo. Pwede naman pala sa iyo eh. Ay, sa inyo bawal? Sa amin bawal. Kailangan pag nag-enroll ulit kami doon ulit. School to school na kasi galing ako sa public. Eh, ganun pala yung kay Dylan. Papunta siyang Amerika. Paano yun? Ano yun? Ipaprocess yun. Tapos kukunin ng kamag-anak dito. Tapos ipapadala doon. May ano pa yun? Letter. Ano mga bawal na food sa'yo? Anong mga food ang Yung mga processed food po, yung mga chocolate, yung mga cheese po, yung mga ham, yung mga ganun po, processed foods. Oo, bawal sa akin. Tapos, ano po, yung mga cheese po, mga street food po, bawal. so more on chicken at saka fish. Area. Opo, bawal. Tapos sa baboy po, limit din po. Oo. Kasi nakaka-trigger daw po yung mga Kasi yun. yung mga red meat, Nakaka-trigger daw po ng sakit sa yung ulo. mga red meat. Ako Bawal po sa mga taba, yung ganun mga po. red meat, medyo Opo. Dapat po, minsan-minsan lang po kumain. More on gulay daw po dapat. saka fruits. Opo. Juices. Dapat po kasi CT scan po ako. Okay naman po. So, kinancel na po yun ng doktor. Wala na yata siya. How many years ka na nagagamutan? Mag-iisang taon na po. When? Noong July pa po. Yung pain mo nag-start ng July? Opo. Anong pa po, nung bakasyon pa po, nung July lang po kasi ako nakapagpa-check up kasi po parang lumala na po kasi. Then, okay. So, nung 4th year ka, Meron na po pero hindi po yung ganun kasakit. mild. Opo, mild lang po. Nakukuha pa po sa biogesic po dati. Ngayon po, pag uminom po ako ng biogesic, wala lang po. Wala lang po nangyayari. Opo, constant na po kasi pinapainom sa akin eh. Lagi ka lang relax. Opo. Kaya nga relax, hindi pwedeng mag-iit ang ulo, so makita. Hindi na ako magsisenior. Kailan lang pala nagsimula yun? Mawawala yan. Ang goal mo.
Anak, ano? Hindi na ako mag-senior. No chance. Hindi na. You see, kung na-senior ka ulit, kung na-senior sa Jane, another 2 years, natatapos mo senior mo, 18 ka na. Then you will take in university, same pag-aaralan nyo. Ganon din. Algebra, same thing. Alam mo yung main, halimbawa yung main course mo. Subject lang yun. The rest is Filipino, English, literature, religion, yun pa rin. Math. So side pa rin, mga 3 subject lang. Subject. Na ano? Na ano? Na, Ano pag-iisipan? na, Para ka rin nag-aaral uli ng high school. Mahal yung kasi sa na, 4 na taon po. Ikaw. Kasi karulan niya na kampa na. Trabaho na. ganito siya. Ayun pa na. Palatis din ka na dyan kasi diploma matatanggap ka na lagi. Kawawa naman ako. Kaya mo pag-usapan namin ni ate mo yan. Nang mabuti. Okay? Sige na anak, I will get ready na. I have work, ha? Don't stress yourself for nothing. Be relaxed. Put your positive view that when you reach 18, no matter what, you will be a good son. At yan, as of now, relax yourself. May 1 month ka pa ba? Ate, mama mo, really, not okay? Kaya lang yung mga dating, yung mga pagkakalibag, way, sabi, aral ka ng piano, ng gitara ko, yan yung another way of na malibangan. Okay? Saan na si Dar? Ay, Dar. Hello po. Hello po. Relax ka lang, be. Mawawala din yan. Apo, thank you po. Just have faith. Let mo ka lang sa naging mo. So, gagamot ka na. Underrate. May stop siyang sumasakit. Pray over agad. Ginagawa ko po yun. Ganon. Kasi siya lang talagang magpapagalis sa atin. Apo, thank you po. Okay. Ready na ako for work ka na. Magre-ready na daw po. Relax. Meeting, official, everything. Kasi kaya naman natin, hindi umiyak si Dar eh. Ito. Na. Hindi pwede umiyak ang tao, lalo na talaga. Oh, sige na. Hello, anak. Hello. Ah, Oh, anything else? One time talk to me, ha? Papatayin na lagi ako ng okay na talk to you. Eh, di ba pasok ka pa next year? ay, aray ko. Ano na? Wala ako din. Mag-aral ka na para matapos mo na Ma, isang si taon. Ate Darden daw. Shy, wag ka nga dumipende sa akin, Shy. Ano? Papasok daw siya next year. Mag-aral ka na nga this year.
Next paano year? yun? Kailan? Senior Next pa. year na 2020? Opo. Sabi ko po sa kanya mag-aral na po siya, wag po siyang dumepende sa akin kasi po ako may sakit po ako. Mag-aaral na ako doon. Next year. Pagka Eh, nag-aral ka ako, doon, anak. may certificate ka na daw, 'di ba? Mag-senior kagaya mo. How could she think like that? Shy. Kaya ka nga nag-certificate doon para tapos na, Anak. 'di ba? Paano yung senior? Iba yan, di ba? Okay lang yun kasi at least doon may certificate ka na, may katibayan ka na nag-aral ka. Ganun lang yun siya. Huwag mo pahirapan sarili mo kakaisip sa ibang tao. Kasi pag nag-depend ka sa ibang tao lagi, hindi ka lalaki niyan. Magdidepende ka lang lagi sa ibang tao. Kasi dapat, marunong ka, hindi yung nakalaki ng tao How she na. that way? Matured. Hindi ka, dapat siya, pag ganyan, may sakit. Hello po? Johnny. Big, you think big? Okay, if you want to wait for that, wait. Ano, ma? Kung pa naman na ikaw uli, alam din. Alam ko, ikaw pa rin mag-aanaga sa akin, pagtanda. Kasi alam mo niya ako naniniwalang weak ka eh. Okay? O, sige na. Hello, Dar. Hello po. Okay, siya alam pag-sildo ko at lumabas yung dalawa or hindi mag-laro yung dalawa sa Okay po. yeah? Ingat po kayo Yeah, dyan. take care. Both of you. Thank you so much. Ingat po. Yeah, you take care. Ha? Apo. Ingat po. You will be okay. You will be okay. God will bless you. Okay. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Take care. Bye-bye. Alam mo siya, kung ganyan, buti nga may inaano na sa'yo ng mama mo eh. Maganda rin naman, 1 year. May certificate ka na. Kahit hindi ka na mag-senior, okay, di ba? Okay na yun siya. Huwag mo kong hintayin. Kasi paano may sakit pa ako next year? Kasi ako hinihingaan ako ng CT scan ngayon. Kapag hindi ako umukay sa loob ng 2 buwan, pag CT scan ako siya eh. Tuloy-tuloy gamot ko. Kaya ikaw, kapag wala ka naman sakit, okay ka. Wag yung mental ano mo lang, wag mong pansinin yung sasabihin ng ibang tao. Kasi pag inisip mo yan siya, hindi ka matututo niyan, promise. Alam mo, pinahiya ako ng teacher ko nung napahiya ako sa room. Totoo yung sinabi niya. Nagawan ko ng paraan kung paano ko aayusin. Kasi siya, yung mga ganung bagay, magbibigay rin naman ng tulong sa iyo yun, di ba? Lahat naman, yan, ginajudge ka ng iba. Dahil ginajudge ka, gusto mo mapabuti pa sarili mo. So, gagawa mo ng paraan yun para mabago. So, dapat ganun yung ginagawa mo. Hindi yung lagi kang didepende sa ibang tao. Kasi katulad niyan, ilang taon ka na? 17 ka na. Hindi yung pwedeng mag-18 ka na siya eh. Pag 18, hindi, kung tutuusin, kaya mo na yung sarili mo paan yan. Pwede ka na magtrabaho. Pwede nga, hindi ka na sa ibang bansa, ganyan, 18 years old. Hindi na madalas dumidepende sa magulang yan. Tulong-tulong lang yung magulang, alalay lang. Kung sa Japan ka nakatira, 18 ka, 20 ka, pag naka-20 ka, wala na sa yung responsibilidad magulang mo. Kung ano gusto mong gawin, gagawin mo. Pero ikaw, bata ka pa, dapat makikinig ka sa mama mo kasi alam naman ng mama mo kung ano yung makakabuti sa'yo, di ba? Makikinig ka. Huwag ka tulad ko sa akin. Huwag kang didepende lagi sa akin. Paano may sakit pa ako? O paano pag hindi ako umukay? Kunyari lang, di i-stop ka pa rin. O, diba? Hindi pa ako okay next year. O, hindi ka pa rin mag-aaral nun kasi hindi pa ako mag-aaral. Dapat, kaya, yung sa sarili mo lang, kaya mo nang panindigan yung mga bagay-bagay kasi hindi sa lahat ng oras andito kami, 'di ba?
Halimbawa, nag-asawa ka. Hindi porket nag-asawa ka, lagi nakadepende ka sa asawa mo, di ba? Kailangan marunong kang dumepende lang sa sarili mo. Kailangan mo maging independent. Huwag yung mama, mama, mama. Laging ganun, alam mo yun. Kasi ganyan, tingnan mo, papagalitan ka lang ng mama mo. Kasi may maling nangyari, iiyak ka. May mali, may napansin kang mali, iiyak ka. Diba, pag nakita ng ibang tao yun, pagtatawanan ka. Sa totoo lang, diba? Diba sa society naman natin, pag mukha kang mahina, ikaw lalong kakawawain kasi hindi mo kayang panindigan yung sarili mo. Diba? Yan, maganda yung opportunity na sinasabi sa'yo ng mama mo. 1 year, may diploma, pwede ka na magtrabaho overseas. Maganda, okay na yon. Kesa yung, sasabi mo, wag mo, kung okay lang naman, wag na mag senior high, kasi may 1 year ka nang pinag-aralan nun. Kung okay na yun, magtrabaho ka na kung gusto mo pa magtrabaho, kung gusto mo mag-college ka, kasi, kunya, magdidepende ka sa ibang tao, magsi-senior high o hindi. Wala kang magagawa, hindi, nag-stop na pala midway. Diba? May magagawa ka pa ba? Diba? Wala. So, kailangan mo magdesisyon ka sa sarili mo kasi hindi naman sa lahat ng oras andito kami. Mag-i-stay ba ka lahat na forever sa tabi mo? Diba? Tingnan mo, dati, si Joymie, okay kami. Nag-stay ba? Hindi naman sa inana ko siya, pero nothing lost. Aha. Yeah, baka magalit ka sa akin kasi sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko lang para maintindihan mo. Independent ka na dapat siya eh. Ako sa mami ko, pag may gusto akong gawin, ginagawa ko. Magpapa-guide ka lang sa mga magulang, sa mas nakakatanda, pero hindi dapat gumawa ka na ng kung ano-ano. Yung mabuti pa rin. Yan. Gusto nila mag-aral ka doon. Mas nakakabuti naman sa'yo yun. Why not? Diba? Maganda yung opportunity na yun. Grab mo na. Huwag ka nang maghintay kung sino pa yung available na makakasama mo. Tingnan mo, sabi sa'yo ng mama mo kanina. Nakinig siya sa kaibigan niya. Walang nangyari, diba? Kasi, hindi naman porket sa may iba kasing kaibigan na ay ganito, ganyan, ganyan. Hindi maganda yung sinasabi. Pag hindi maganda sinasabi sa'yo, huwag kang makikinig. Kasi walang mangyayari sa'yo. Tingnan mo mama mo. Kung nakikinig ka sa mama mo, siya ang gaganda na sinasabi ng mama mo. Think positive. Tama naman. Kasi alam mo siya, nung nagpasayka ako, anong sinabi? Think positive. Inom ka ng gamot. Yung gamot hindi masyado nakakaulong. Kasi yung gamot, pag nawala yung epekto, anong mangyayari? Lalo lang bibigat yung feeling mo. Kasi siya, kailangan tinutulungan mo rin yung sarili mo. Di ba? Huwag ka magagalit, ha? Ganun lang yun, Shy. That's how our life works, you know. Huwag ka magagalit, ha? Tsaka Shy. Shy. Kaiyak ang kaiyak. Promise. Hindi ko kasi mapigilan eh. Kung naiiyak ka, isip ka naman ng maganda. Kapag naiiyak ka na, chat mo ko. Kasi minsan mababasa ko talaga chat mo gabi. Kasi nagbabantay ako ng tindahan. Pag wala akong sakit, marereplyan kita. Kasi sabi ko sa'yo, pag online ako, pero minsan,
gagamitin ako sa cellphone ko mamaya. Ano? Tatawagan ko lola ko. Messenger. Kaya kailangan. Tingnan mo, hindi ko ginagamit ngayon. Nagbabasa ka ng Manila Encounter sa Twitter. Ano yun? Ano yung nabasa ka doon? Ano yun? Basta parang ganito yun yung yung umiiyak siya sa isang gilid. Tapos nung nakita niya, siya pala yun, 10 years younger. 10 years, nung sarili niya, 10 years old pa lang siya. Ay, hindi, nakikita niya yung bata naglalaro. Tapos 10 years after, depressed na siya. Gano'n. Diba parang gano'n naman talaga karami. So, ikaw, huwag ka na gumaya. Kung may reply, chat mama mo, basahin mo. Ano sasabihin ko sa mama mo? Sa ikaw, sabi mo si Darko ka. Ano sasabihin ko? Siya, wala akong masabi. Sabi mo, thank you na lang sabi mo, Dar. Ikaw na lang. Ilang taon ka na siya? Saan? Mga 3 ata. Ilang taon ba yung ate mo? 4. 4? Pares pala tayo nila, Chen. Tingin nga nun siya, lapit mo. Parang hindi ko mamukhaan eh. Tingnan natin ang itsura ni Shai. Anong Shai nakababata pa. Hindi nyo kamukha papa niyo. Saan to? Shai. Sa ata? Sa perya. Magkamukha kayo ng ate mo talaga eh, no? No? Buti nga mahaba ng kilay niya, no? Haba kasi kilay ng Mana mama kay mo. mama. Amin kasi ang iiksi, eh, no? Akin pala. Chubby-chubby na pala talaga kayo bata pa. No? Anong year to? Mga 2005? Pero mukha pang bata dito ate mo. Yung itsura. Mga ata siya dyan? 7. Ayun lang family picture namin eh. Eto? Mm. Wala nang iba? Wala. Bakit? Nung 4 ako, naghiwalay na sila. Kasal ba sila? West. Si mami at daddy. West din. West. Wala naman kami pera dati. Oo nga. Ano Mahal ka pa. Si ate kaya kamukha sa papa. Pero ngayon parang kamukha na lang kayo ng mama mo. Kasi kamukha ni papa, si ate daw. Oo, awig. Pero ikaw mama mo kasi. Kaya, Pero ngayon kasi humigin kayo ng ate mo. sino kamukha ni daddy mo sa inyo? Wala. Ikaw? Nag-iisa. Ako everywhere. Siya ay nag-iisa sa balat ng mundo ko. Sa balat ng mundo. Wala ko ano ba? No one. Tara na. Load na tayo. Ang ganda nito. Anong oras mo yung natin? Mamaya pa yun. Hindi na-download mo? Hindi, yan na yun.
Last season 1. May subtitle? Diyan ka dito. Saan ba? Dito tayo. Saan tayo dito? Gusto ko nakaganito yung parang yung Sana lang. manood ka rin. Madumi pa ako. Ang dumi na yata. Thank you Wala ka bang inintay? Oo ba? Wala. Patangan kaya dami na yung nag-iis ang talis. Mabasa mo? Di ba may ilan anak ni Queen Victoria? Walo? Walo Yan, walo siya. Basta ganon. Di ba yung anak niya, ang naging tactic ni Queen Victoria, pinakasal niya sa iba't ibang bansa yung anak niya. Yung may mga monarchy din. Isa sa France. Iba-iba. Ilang monarchy bumagsak dahil sa ginawa niya. Bakit? Kasi yung mga anak niya, ginawa niya kasi ganun eh. Lahat inano niya. Ba't bumagsak yung mga monarch noon? Basta may nangyari eh. Tingnan mo sa France, huling naging yung isa niyang anak, huli. Bago bumagsak yung monarchy ng France. Hindi Siya. Germany din wala ng monarchy eh. Dahil din dun yata. Ay, Yung sa Russia. oo nga pala, di ba prince pa yung pinsan niya? Si Prince, ano ba yun? Ang Sino? gwapo nun yung pinsan niya. Napakasawa pinakasalan niya eh. Oo nga. Oo nga. Napakasalan Tapos, niya. yun, buhay pa yung monarch ng Germany nun eh. Oo. Kasi di ba ang mama niya din, Duchess ng Germany? Kasi yung nangyari doon, nung pinakasal niya sa iba't ibang bansa na may monarchy yung mga anak niya, bumagsak yung iba kasi nga parang naano yung ganun. Baka kinuha niya yung mga pera. Hindi. Ang natira lang kasi nun yung England at saka Russia. Tapos Russia wala na rin, 'di ba? Alam mo yung mga Romanov? Ano nila 'yan? Ay, sayang na. Kamag-anak nila 'yan. Ay, oo, kaya pala ang dami nilang kamag-anak ngayon. Pati Denmark, May mga Greece. kasi mga yung isa France dahil sa ano yun, France lang kasi Sayang natatandaan no, kay. Versailles ba yun? Mm. Sobrang ganda. Si Marie Antoinette ba yun? Ano ba yung kwento nun? Pinatay niya yun? Siya ba yung may kwento pinatay niya? Yan kasi yung mga history ng ibang bansa yung binabasa ko, hindi history. Kasi tayo, wala tayo. Begging your pardon, ma'am. The messenger from Windsor is here. Yan He yung has a sir, black isa sa armband on his right pinakalumang arm. ano. You are the first to know. Sino yan? Ito ata yung parang lady. And no one else knows. I came straight to you since you're thus instructed. Good man. I must get to work. And I suggest you smarten yourself up. You're a steward of the Queen's household now. Ang kayamanan mo naman dyan yung buhok. Buhok. Kasi kailangan lagi Ayun na si ayusin. Dash. Sino yun? Yung aso niya. Kasama yan kahit The messenger's here. With a black armband. Your Majesty. Yun na. Patay na yung tito niya. Magiging ano na siya. Ang ganda ng story niya. Grabe. Diyan mo panoorin mo bigay sa outfits ko sa'yo. Tinatawag ko sa naman kasi naglalaro, nanonood ako. I can manage Nagbabasa this. kasi ako. Alone. Pag may time ka, sabihin mo na natin. Kaya sabihin ko na. Di na, pantulog lang. Yung iba napapangitan sa ganun, pero pag matutulog ka lang, ganyan ka. Ano? Ayun si Dash. It is my sad duty to inform you that the king breathed his last at 12 minutes past 2. My poor dear uncle.
May God have mercy on his soul. 18 siya nun eh. Your Majesty. Di ba tumaba ng sobra si Queen Victoria? Dami niya kasi nangyayari. Tsaka yun pa yung panahon na talaga Buti walang Mongoloid, no? First cousin. alam mo, feeling ko yung may mga ganyan-ganyan, may nangyari, dinidispose nila. Ano yun? Parang pinapatay nila kasi Parang parang may Mongoloid, no? kasi parang Ay, kahihiyan sa oo kanila. nga. Di ba tingnan mo minsan may mga malalaking tiyan sa kanila dati? Hala. Di ba hindi nawawala sa rumor ng ano yan? Hala, oo nga. Alam mo, tingnan mo ha, isa sa speculation, kilala mo si Princess Diana. Ang asawa niya, di ba, ex-husband niya si Prince Charles, di ba? Isa sa, na simula nung parang nagka-problema yung marriage nila. Kasi ini-expect, gusto ni Prince Charles na magkaanak ng babae. Si Harry, lalaki ulit. Tapos, nagkaroon pa siya ng affair kay Camilla, Duchess of Cornwall. Isa yun sa mga Galit mga tao din. kay Camilla. Yun, Maganda. Ayan, siya rin yun. Ang ganda ng mata, no? 411. Ganda. Ilang season ba yan? 3. Tapos malaking screen. Bakit hindi kayo naglagay ng TV dito sa kwarto mo? yung TV na hindi nga magana yun. USB lang magana. Prime Minister. Gano'ng kalaki yung bahay niyo dun? Ganito rin. Yung sa inyo Okay. talaga. Maliit lang. Yung parang inyo. Ganun lang. Maliit lang yan, katulad sa amin. Coffee. Yes, sir. At least may sarili na kayong bahay. Trina, was ist Ayan, mama niya. der König? Yes, Mama. Mein Liebling, Mandibling. mein kleines Mädchen, ist der Queen. No more German, Mama. You must remember, you are the mother of the Queen of England now. Oh, Sir John, that awful old man is dead, and now little Trina is queen. Grabe, opo. So, I suppose the first thing to decide is how you will style yourself. Alexandrina, that's too foreign, and Victoria is hardly the name for a queen. We need something more traditional, like Elizabeth perhaps, or Anne. I think Elizabeth II sounds very well. Your Majesty. Lady Flora, don't you think Elizabeth would be an excellent name? A reminder of a great queen. Yes. Has the Archbishop come? We must not keep him waiting. Actually, the Archbishop has already left. You saw him on your own? I intend to see all my ministers alone. This is not a game! In future, you must be accompanied by your mother or me. Sino ba yan yung lalaki? Ipit na ipit. Ganyan kasi dati. Flat siya, no? Hindi na ako Di ba Victoria ginamit nila? William, you stop for a moment. Ganda na. Ganyan yung Is it true the king is dead? I'm on my way now to Kensington to kiss hands with the new queen. I hear her tongue is too big for her mouth. Nonsense. I have seen the queen and she is perfectly formed. So, William, why the long face? Oh, I'm tired of governing. Wish I could just retire to Brocket Hall, contemplate the rooks. The rooks must wait. Your queen needs you. Your party needs you.
And I would very much like a place at court. Well, in that case, Emma, I say I have no choice but to shoulder my burden. Good day. Ang gaganda naman ito. I think it's a little late Isa for yung si Blackstone's Victoria commentaries sa now, pinaka Layton. naging strict We haven't got very na far with our ano, studies of the Constitution. stricta. I'll just have to do the best I can. Marami ata kasi nagdidikta I suppose I shall be returning to Hanover. You are Para not siya needing a nasunod. governess now. Dearest Layton, someone has to run my household the way I would like it. Kaya nang pinaka-best friend niya. Kaya niya ang mga Christian. The Queen wants all her things moved into the Blue State room tonight. She will be sleeping there from now on. I'll have to talk to Sir John about that. No, Mr. Penge, you will not. The Queen has put me in charge of the royal household. Ayan, I sila naman. congratulate you, Baroness. I warn you, Mr. Penge. I intend to run this household according to modern principles of economy. I will want to see all the accounts. And that includes the dresses book, Mrs. Jenkins. I will have no patience with extravagance. So now we're answerable to a governess. And a German one at that. God save the Queen. And all who work for her. Strict kasi siya, naging stricta siya. Lalo na yung sa mga naging anak niya. Kailangan pag sinabi niya doon. Kunyari nga yun dyan nga yun, kaya nung Prime Minister, na magpakasal doon. a moment of your time. The Queen has led the most sheltered life until now, Nagloksa siya sobra nung and her mother is naturally concerned that she should not be overburdened. Nagloksa. Mahal na mahal niya kasi asawa niya. As her mother's trusted advisor, if I were to act as the Queen's private secretary, you could be sure that your interests would be served most faithfully. Well, thank you, Sir John. I shall bear that in mind. Lord Melbourne is here. Perhaps I should stay as chaperone. No. A monarch always meets the Prime Minister alone. Drina. I mean, Majesty. I have always tried to shield Ano you from ginawa these niya dyan? things. Nabuto But Lord lang. Melbourne, I'm afraid, is disreputable. Nevertheless, I will meet him alone. Oo, yung ano. Iiwan niya. Lagi siyang nasa side ng Queen. Parang siya yung pinaka-best friend. Hindi siya nagtaksil. Hindi. Trusted ano niya yun. Pinatay din dyan. Hindi siya nagpapalagay. You may go in now. Hindi sila lahat ng presidente. May I offer you my condolences on the death of your uncle, Your Majesty. He was always kind to me. Though he did have some strange ideas about who I should marry. So I believe he favored the Prince of Orange. Prince with a head the size of a pumpkin. I see you have a keen eye for detail, Ma. May I? What's her name? She doesn't have a name. She's number 123. My mother gave her to me on my 11th birthday. With the crown? That came later. I made it for her on the day I realized I would be queen. When was that? Ang liig, payat. I was 13. I was having a history lesson with Layton. She showed me the family tree, and I looked at it for a long time. And then I realized I was next. Were you pleased? I remember thinking my uncle's crown would be too big for me. I believe you're acquainted with my mother's advisor, Sir John Conroy. I have met him. I would not say we were acquaintances. He would like to be your private secretary. That is out of the question. Ayaw niya, oh. I see. He means to run me, as he runs my mother. Well, then you must have someone else.
I'm sorry about that for you. There's a great deal of business that needs to be attended to. May USB Dispatch boxes, I imagine, are probably already on their way to you with documents that require your signature. Of course, tomorrow is the Privy Council. Thank you, Lord Melbourne. Yung OTG. But when I require assistance, I will ask for it. Ayan, download mo. May USB naman ako. In that case, ma'am. Download mo muna yung 3 para pag hindi natin natapos. Before kasi, Sa ano to eh, iFlix. download mo nga. Hindi ba nada-download yan? Hindi, i-download mo yung iFlix sa'yo. Tapos ayan na, pwede na siyang i-download ganyan. Ikaw nga din na-download mo naman, di ba? Hindi pwede ipasa. Ay, hindi. Sayang. Download mo na ang iFlix. Tinatamad ako eh. Dali na, Promise. Alam mo laki-laki pa ng ano. Alam mo nung nun. nagka-iFlix ako, di ba in-install ko yan? Tinamad ako manood. Uy, ito panoorin mo to, maganda to. Alam mo siya, pinapanood ko talaga pag nasa USB kasi ayoko yung naghihintay ng loading, biglang magpo-post. Hindi to maglo-loading, download nga natin eh. Download mo nga. Saan? Try natin sa ano. Sa Sa X-Movies. isang season, ilang episode? Mga 10 o 12. Ganun. Mahaba. Mahaba. Dali na. Wait. Dali na. Tagal nito. Sa'yo kaya try natin. Laptop kasi Grabe ako. maghang to. Anood na nga lang tayo pag nagsipag ako sa laptop. Pag nag-ano na lang tayo nagsine. Kailan? Wala. Gastos kasi Nag-download sine. ko lahat. Nangyari? Sino nag-ano to Ano ba yan? Naulit-ulit ko to kasi ito lang magandang dito yung series ng historical. Victoria. Yung Ganda. movie kasi kulang-kulang yung ano eh. Yung info. Next. Dapat inokay mo. Para i-back mo tapos, ayun na agad. Ganun yun. Ayun na. Nag-Netflix. Ting! Tayo na tayo sa kanan ng braso. Pag nag-Netflix kami ng ate, te, ano? Ha? Yung Netflix. No. Sharean ko kayo, ha? Yung ano Netflix. Netflix. Yung Yung braso. We're going to Kensington Palace. Nasa na? May butas ba? Nagkabutas ba siya? Dispatch boxes, I imagine, are probably already on their way to you with documents. Naghahang-hang. Prints with a head the size of a pumpkin. I see you have a keen eye for detail, ma'am. What's her name? She doesn't have a name. I made it for her on the day I realized I would be queen. When was that? Haba na kailan. Hindi talaga I was 13. ang haba na. I was having a history lesson with Lazen. Sa phone ko kaya. She showed me the family tree, and I looked at it for a long time. Ay, kala ko leeg! And then I realized I was next. Ay. Were you pleased? Talaga ako. Ang iksi kasi Pwede nasa naman akin. I remember thinking my uncle's crown would be too big for me. Tanggal pagkatapos. Di ba sobrang Ay, sipag? gaganilin mo lang cotton. Kesa nung nakahigaan na ako ng mga I believe you're acquainted with my mother's advisor, Sir John Conroy. I have met him. Not to say we were acquaintances. He would like to be your private secretary. That is out of the question. I see. He means to run me, as he runs my mother. Well, then you missed out on someone else. Siya yung kukunin? I'm sorry about that for you. There's a great deal of business that needs to be attended to. Dispatch boxes, I imagine, are probably already on their way to you with documents that require your signature. Of course, tomorrow is the Privy Council. Thank you, Lord Melbourne. But when I require assistance, I will ask for it. In that case, ma'am. Oo. May hangin sa loob, no? Ay, hindi mo siya You are going to Kensington Palace. To swear allegiance to my niece. She is very young and rather Ano delicate. nangyari? Now your foolish brother is dead. If anything should happen. Ito yung bunsong prinsipe
may Kasi gitna yung ano, yung tatay ni Allegiance to my Victoria, kaya niece. siya naging She is very young and rather delicate. Ayan, asawa. Now your foolish brother is dead. If anything should happen Walang to anak ba her, yung kapatid niya? you are the heir to the throne. Tapos si Victoria siya, di ba hindi pwede yun? Ganun ba yun? Sino ba? Ano ba ang ano niya? Anak Gentlemen, ng prinsipe. Anong pangalan niya? shall we? Hindi. Sino ba sa anak niya? Yung pinaka ano, yung anak ni Victoria yung nag-ano sa England, yun talagang sumunod na hari eh. Di ba? Alam ko panganay niya, babae. Hindi yung anak niya nga natira, yung naging ano sa Ayun yung England. maging hari pag after niya. Hindi Aha. queen. Oo, alam ko eh. Tapos, may Baka anak. nag-abduct yung ibang prinsesa mo. Yun yung kasi pagkatapos no, yung papa ni, di ba yung ano, tawag dito, ang natatandaan ko na kasi, yung si Queen Elizabeth, di ba? The second si Queen Elizabeth ba? Ito yung ngayon. The second, di ba? Si Queen Elizabeth kasi, yung papa niya, di ba? May kapatid yung panganay. Yung panganay na kuya noon, inabduct yung ano niya, yung, kaya napunta. Oo, dapat hindi yan si Queen Elizabeth magiging reyna kung hindi Hingal ka ko ng tubig. hindi, narila, kung hindi binitawan nung tito niya yung trono, binitawan kasi ng tito niya yun kasi gusto niyang pakasalan yung American divorce na Para sa kasi, love, no? para sa love, true love. Anong nangyari? Yung Simpson, kung gusto niya pakasalan yun, bitawan niya yung trono. Binitawan niya. Totoo yung history yun. Tapos, ang nangyari, yung papa na ni Queen Elizabeth yung naging hari. Maaga ring namatay yung ano ni Queen Elizabeth, yung tatay. Siya na yung ano. Yun na yung Kasi history. may kapalit na siyang bunso, di ba? Si Margaret. Margaret. Patay na. Ay, patay na. 2003 yata. 2002. Ayun na yung una na ano. Puro mga prime minister yan, no? Ang dami kayang naabutan ni Queen Elizabeth the second na prime minister na napagpalit-palit. Kasi yung tagal niya na sa best eh. Bata pa lang kasi. 90 years old na mahigit sa Queen Elizabeth. My lords, now that it has pleased Almighty God to call to his mercy my uncle. Can't hear you. Naan ko ng tito niyo. I know that I'm young, and some would say my sex puts me at a disadvantage. But I know my duty, and I assure you, I am ready for the great responsibility that lies before me. Your Majesty. Hindi, iyan? Mga ano prime minister. Lord Ilchester. Nakalimutan niya, hindi niya kasi mga kilala. Oo. Lord Howard. Your Majesty. Lord Howard. Your Majesty. Viscount Falkland. Viscount Falkland. Lord Shaftesbury. Your Majesty. Lord Fitzroy. I believe you know this one. Your Majesty. Uncle Cumberland. When will you be going to Hanover? I'm in no hurry. My first loyalty is to the British throne. Kala niya kasi maaagaw niya. I'm sure the people of Hanover will be sorry to hear that. I believe there's quite a crowd outside waiting to hear the proclamation. Perhaps now would be a good time to show yourself on the balcony. Grabe yung coronation dyan. Sobrang ganda. Kasi siya yung kauna-anak ng reyna. In the proclamation, I'm referred to as Alexandrina Victoria. Matagal pa ulit bago masundan na Oo nga. sunod na queen.
Kaya tingnan mo, pinapahalagan yung unang pinakaunang na trial si Victoria, pinakamaraming hindi nagtiwala kasi siya yung unang babae, unang pinaka naging queen, making siya. Pero hindi respetado, hindi katulad niya kasi siya royal blood. Si Queen Victoria, tapos si Queen Elizabeth. Si Queen Elizabeth, ang kasunod na yun, king. King na nila. Puro Charles, king. King ulit. Si George, king ulit. Pero sa feeling ko, hindi magiging king si Charles. Yung anak niya. Ano na, baka mag-abduct na kasi matanda na rin naman na Kasi parang ayaw niya rin ipaupo si Camilla sa ano. Diba? Ayaw kasi mga tao. Hindi naman kasi karapat-dapat Ang unfair kaya kay Diana. Kaya tingnan mo, kaya ang ibang theory doon, kaya kahit matanda na si Queen Elizabeth, kaya hindi niya nilelet go yung round kasi ayaw niya kay Camilla. Ayaw niya. Lahat naman, ayaw niya rin kaya kay Diana. Ayaw niya. Theory na siya. Ayaw kay Diana. Si Charles. Ay, si Charles ba? Asawa. Kasi diba, may plano pero parang diba may yung diary ni Diana, yung parang interview niya, secret interview niya, yung ganun-ganun. Diba nilabas ng yung sinasabi niya parang si Charles yung may pakana. May kung gusto siyang ipapakita. Yung mga kabit naman na sila parehas I do not like the name. Si Diana, nagkakabit pagkatapos niya mag-divorce. Si Charles kasi. Habang nag-ano po. Alexandrina. From now on, I wish to be called Victoria. Queen Victoria. Sige, gusto ko lang siya. Pero sa totoong buhay, hindi siya nang nagsin. Tapos yun, bago ng bawal na tamad-tamad na. This is Miss Garrett. She used to work with you, Mrs. Jenkins, as a dresser. But the senior dresser always chooses our own assistants. I've already begun to make inquiries. Well, I've saved you the trouble. Miss Garrett was a pupil at the Chiswick Institute and has come highly recommended by the principal. I'm sure Mrs. Jenkins will be very grateful for the help. Pero mapapatanggal siya. Hindi, mabait si Victoria. Highly recommended, is it? Aren't we the lucky ones? What is it they taught you there? Astronomy? The pianoforte? French? Some French, ma'am. But mostly needlework and how to make myself useful. At least you're English. There's enough Germans at the palace. Pumpernickel Palace. Pero siya, hindi siya yung double, hindi siya balimbing yung ganun. Hindi siya ganito papanig siya sa ganito, tapos habang napanig siya sa ganito. I will do my best, Papa. Nagnanakaw lang siya. Pero malalaman. Still playing with dolls, Your Royal Highness. Forgive me. Still playing with dolls, Your Majesty. Hindi niya tinanggal. You must look over the letters patent. There are still so many decisions to be made. And I believe there are several bishoprics to be filled. I think, Sir John, now that I'm queen, I do not need your assistance. Thank you. Go. Nag-backslog na siya. Do you really imagine that you can step from the schoolroom straight to the throne without guidance? Do you have any idea of what is at stake here? I'd have been better prepared if you'd allowed me to go out into society instead of keeping me here at Kensington all the time. I know my duty is to serve my country. Mama, you know I'm ready. I want so much to make you and poor dear Papa proud. What can a girl like you, unformed, possibly do to serve her country? No. You must take advice. And we must be your shepherds. I think you forget.
although I am young and perhaps ignorant. I am my father's daughter, the granddaughter of a king, and I believe I shall find my own way, and if I require advice, I will ask for it. Sir John, you have our permission to withdraw. Trina, please, Trina. Sir John is your friend. He's always been your friend, not mine. I'm surprised they didn't teach you how to do this at your institute. I think that's taken, Mrs. Jenkins. I hope you realize how lucky you are to be here. Oh, this is exactly the kind of life I want. I am very good at mending, Mrs. Jenkins. Would you like me to see what I can do with these? Oh, the Queen won't wear mended gloves. She has a fresh pair every time she goes out. But she does wear mended stockings, so you can show me how clever you are with those. Trina is so... I don't know how to say in English. Stubborn. She's always been stubborn. I think we should move at once. Flora Hastings actually came into my closet unannounced this morning. She's Mama's lady-in-waiting, not mine. That man was in the library when I came down to look at newspapers. She will soon realize that she is out of her depth, with only the Baroness to run things for her. I cannot live like this any longer. You would be quite separated at Buckingham House. Yes. Yep. Don't take less than 5 shillings. Have I ever let you down before, Mrs. Jenkins? Go on, off you go. That parcel Mrs. Jenkins gave you, where are you taking it? To the pickers, of course. It's the second parcel this week I've taken. Mrs. Jenkins does well from the pickers. Oh, yes. 5 shillings for a pair of gloves. And she once got 3 guineas for shoes. She always gives me a 6pence for running them down for her. Oh, don't worry, Miss Skerritt. I'm sure you'll find your own perk right enough. Well, thank you for setting me straight, Mr. Brody. I don't understand why Trina is in such a hurry to move. We have been so happy here at Kensington. She is so young, ma'am. For her, the bustle of the city will be a novelty. And for you, Mum, it'll be an opportunity. At Buckingham House, the Queen Mother. And you will be her private secretary. I wish I could be sure of that. The carriage is waiting, Majesty. I'm the queen. So many windows. You almost bankrupted your Uncle George. How light it will be out to Kensington. Did you find it so very dark there? It was hard to see things clearly. Oh, I think this will do quite well. Yes, I think before your first levee, we should probably try to find a throne that fits. It is hard to be dignified when your feet are 6 inches from the floor. You see, I don't understand.
understand why this place is called a house, not a palace. Well, you can call it whatever you like, ma'am. You could get lost in here. This is what I call a royal residence. She is small, but she ain't no midget. Everything is in proportion. At least here I'll be completely separate from Mama. I cannot have Sir John hovering about me all the time. I believe the Duchess relies on Conroy a good deal. He's been handling her affairs for some time. They all think because I'm small that I'm still a child. They've always underestimated me. They expect me to fail. They don't believe me capable of being queen. I think they're mistaken, ma'am. And anyone who dares comment on your stature should be sent straight to the tower. I've only known you a short while, ma'am, but I'm confident that you will bring great credit to the monarchy. It's true, your education may be lacking in some areas, but you have a natural dignity that cannot be learned. You don't think I'm too short to be dignified? To me, ma'am, we're every inch a queen. Nice. Lord Melbourne, when we first met, you offered to act as my private secretary, You did not accept my offer. but you are still willing. I would be honored, ma'am. Thank you. Lord M. How are you finding the North Wing, Your Royal Highness? Where are my daughter's rooms? In the South Wing, ma'am. And where do you sleep, Baroness? I have a room next to the Queen, with an interconnecting door. I see. The North Wing. I know. This is... Duchess. Mum. Well, I think I should go back to Coburg. Forgive me, Duchess, but you should do no such thing. The Queen will falter. And when she does, you must be on hand to guide her and show the country that even if the daughter is foolish, the mother is not. You're right. I'm not a... Flippity-gibbet? Mama, I came to see how you've settled in. So kind of you to come such a long way. Now that you are established, Chairman, it is time that we chose your ladies. It is vital. Set the right tone. I have drawn up a list of reliable maids of honor, ma'am. None of them above average height. Good day, Mama. I hope you will find it comfortable here. Ma'am. Parang ayaw niya. I urge you to look at my list, ma'am. You don't want to make any mistakes with your maids of honor. Young girls can be so flighty. Really? You know, ma'am, that you cannot be too careful with these appointments. They set the tone for the whole court. Please allow me to serve you in any way I can. I will bear that in mind, Lady Flora. Careful, boy. Pickers won't take them if they're broken. Still though, you'll be doing alright for yourself, Mr. Bench. It's over 1,000 candles a week. Isa rin siya sa dahilan na maraming monarchy na nagbumagsak. Kasi naging greedy siya. In this corridor alone. Ilan yung bumagsak? Don't suppose there's an extra shilling in it for me? You know, for running them down to the pickers. Sixpence? You're learning, boy. Nice try. We usually change around 3 times a day. More, of course, if we've been out riding. This is Scarrett, Majesty, from the Institute at Chiswick. Oh, yes. Tell me, are you good with hair? I hope so, ma'am. I have so much trouble with mine. Mama always made me wear it like hers, à la Anglaise, but I would like something more au courant.
Au courant, ma'am. I am not familiar with that style. Oh, no, it's not a hairstyle. Au courant means fashionable in French. I'm inspecting the troops tomorrow. And there'll be so many ladies of fashion there. Perhaps a pendant braid around each ear. It's a style that suits a face like yours. It's very au courant at the moment. Do you think that's wise, Mum? The Scarlet has not done your hair before. She might not do it to your liking. Well, if she does my hair half as well as she has done her own, I'll be quite satisfied. Accomplished young lady, but a talent for watercolors is not going to strike terror into the hearts of our enemy. The Prime Minister! I do not agree with the noble lord that advancing years is the sole prerequisite for wisdom. Would remind him of his friend Pitt the Younger, who led his house as Prime Minister at the age of 24. The Prime Minister is taking in the young Queen's education has not gone unnoticed. Melbourne is so attentive to my daughter. There are apparently some women who find him attractive. I'm sure she is most appreciative of his support. Your Majesty, I wondered if I might have a word. Now, I need to change for dinner. You see, I noticed during the parade that you turned your back on the troops on a number of occasions. I'm sure it was a mistake, but according to precedent, if a sovereign turns their back on a regiment, they will no longer form part of the household cavalry. I assume this was not your intention. Indeed not. No one mentioned it to me. I assure you they noticed, but no one likes to correct their monarch, ma'am. Except for you, evidently. I feel it is my duty. There are many things that the Baroness, being German, did not teach you. I'd be happy to help you in future. My family have been courtiers for generations. That won't be necessary. If there are gaps in my knowledge, I have an excellent tutor in Lord Melbourne. The Duchess of May celebration pala, no? May sabang cellphone? May Sutherland. What a pleasure to be here, Your Majesty. Wala akong iFlix. I thought the Duchess would make a good choice for Mistress of the Robes, ma'am. And as you know, the Duke is in the cabinet. Sorry, She looks very elegant. Is she respectable? Paano ko mapapanood yan, mama? Respectable as a great lady can So, be, ma'am. website ka na lang kung ayaw i-download. Ha? Website, pwede rin sa laptop. Kasi save mo na lang, i-bookmark mo, ha? Para lagi mo na lang buksan. May bayad ba yung ano yan? Wala nga, yung akin na gagamitin. Yung iFlix? May bayad monthly? Wala. Kasi Netflix meron. Oo, meron, mahal. Kaya nga wala kami nun eh. Tapos pag na-expert tong app, may bayad monthly? Wala.